Good afternoon pala. Magandang hapon. Iyan. Mahangin. Tapos nag-snow kanina. Iyan. So dito lang kami sa loob. At malamig. Iyan. Nagbabalot na sila ng mga gift. Maganda sila ng yan yung mga nabalot. At gagawin namin tong Christmas tree. Ayan. Ayan. Babal sa mga gift. Kaya mga ano? Nalagay na. Lilipat namin yung Christmas tree. Dito ilalagay. Tera, buhat mo doon. Buhatin mo doon. Ito. Ilagay mo doon. Bubog natin yung karpet. Buto po. Masintro. Ano dyan yun eh? Okay. Pangulitin mo. Gusto na. Kaya may na-unbox na to. Na-unbox na.
may alam mawang ha. That way. Hirap gumawa ng Christmas tree. Yung Christmas tree noon, yung pakar, yung tawag doon, yung mangrove pala noon, yung mga Christmas tree, mangrove, ano ba? Mangrove. Ayan sila, medyo mali daw yung ano, sabi ni engineer. Kaya ulitin. Noon yung aming Christmas tree nung bata pa kami, mangrove. Kinukuha sa ilog. Tapos nilalagyan ng, anong tawag to, Miki? Papel di hapon o papel di hapon. Tapos may gagawa ka ng ano, yung pandikit, yung kanin. Ayan. Ayan. So, tatlo na kami ha. Tatlo na kami. Testing kung maganda o hindi. Ayan. Ayan. Okay ba? Oh. Ayos. Ayan, ilalagyan na ng mga bola-bola. Lapit ng Christmas. Pero mas masaya dyan sa Pilipinas ang Christmas kaysa dito. Kasi malamig dito. Yeah. Walang kasing sarap dyan sa Pilipinas ang Christmas. Kasi masayang masaya dito after ng after ng yung Noche Buena, wala na, tulugan na. Hindi kagaya dyan talagang masaya sa Pinas. Ayan, malapit na. Start na. Tapos din. Tapos mamaya yung yun na, oh. Si Hera may puto. Ha? Siya. Na.
Yan sana. Okay, 1, 2, 3. Yun oh. Oh. Ko tumatawag. Mga araw, magluluto ako ng mackerel sardines. Baliktad ba? Baliktad. Yeah, mackerel sardines. Igigisa ko lang sa sibuyas, bawang, tsaka may pechay, saka lemon. Yun ang dinner namin. Bawang, konting brown para masarap yung ano niya. Baliktarin ko nga. Ayan. Ano to sa Dollarama? $1.75. Masarap to. Sibuyas. Sardinas ini. Ito yung ano ng pechay. Yung ano niya, para crunchy. Then yun. Konting paminta, konting asin,
tubig. Yan, para may sabaw. Takpan. Yan, kumukulo na. Konti na katis. Saka yung gulay na pichay. Saka lemon. Mga lemon. Titikman ko na. Asim. Baka mawala yung tenga ko. Sarap-sarap. Yes. Yan mga luto lang ng sarnes. Madali ang luto. Ayan na yung okra. Yun. Tapos yung sardinas. Ayan. Yan ang ulam namin ngayon. Katatapos lang namin ng gumawa ng Christmas tree. At alas 6:30 na. Yan. Kain na. Kain na kayo. Okra. Yan. Katatapos lang ng gawa ng Christmas tree. Tapos kakain muna. Dinner. Mag-alas 7 na. Hello mga araw. May gagawin na akong ang tawag dito, parol, lantern or what. Ito DIY lang yan. Binili ko na sa Dalarama, yung mga murang store. So ngayon gagawin ko ito na lantern or parol kasi mahal po dito. So kumusta kayo lahat dyan at panoorin nyo kung paano ko gagawin. Hello mga araw, dyan ako bumili ng aking mga materials doon sa aking lantern, Christmas lantern. Yan, Dalarama, mura lang dyan kaya tinawag ng Dalarama. Oh, yan, maggagawa ko ng parol. It's December 1. Ito yung gagawin ko, yung DIY. Ayan, positive 7 ngayon. Tapos tignan natin sa labas. Yan sa labas. December 1.
magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali dyan sa Pinas. Buenas noches, buenos días, buenas noches, buenas tardes. ¿Qué pasa? ¿Cómo estás, amigos, amigas? Dito na naman si Aro. Yan, maraming salamat sa mga support nyo sa panonood. Ayan, gagawa ko ng siya nga pala, ito yung lemon ko. Yan, lemon ko yan, lemon ko. Tapos yun ay kalamansi. Pinapaaraw ko kasi nandito sila sa loob kasi paglamig na. Ayan, tapos gagawa ko ng parol. Ayan, hello mga araw, gagawa ko ng tapos ilalagay ko yung star dito sa yan mamaya. Yung mga aro, yun ang ginagawa kong lantern.
Ayan, oh. Okay ba? Sa Pilipinas doon, gumagawa ko kawayan. Yung elementary, mga projects elementary. Pero dito kasi, bibili mo na at walang kawayan. So, gumawa na lang ako ng DIY. Ito, alam nyo to kung magkano kung sa dito. Kung bibili mo talaga na hindi mo na ginawa. It's about $50. So, itong star, yung star, ano lang yan, 120, I think 125. Tapos ito is $4. So gumastos yata ako ng ano dito. Gumas pati na yung lambre 88. Okay. So mga 88 So $18 lahat, pati na yung ano, yung aking alambre. Ayan. So mamaya matatapos ko na to. Pag natapos, papakita ko sa inyo. Ayan. Lantern ko. May lalagyan ko pa ng ilaw to. Ayan. Bukas itutuloy ko. Kain muna pala tayo. Kumakain ako ng persimmon. Kain po tayo. Ayan. So, tapos, yung mga bola-bola na, yung mga balls na yan, mga tira, mga leftover yan, mga tira-tira. Kaya ginagamit ko na lang. Tapos nabuksan ko na nga pala yung lights niya dahil hindi ko na in-box. Yan. Bukas tapusin ko na ito bukas para may dikit ko na. At it's already 9 o'clock, 9:05. Yan. Tutulog muna.